Makbo daw itim. Sabi ko, imposible naman hindi mo nakita. Tarungin mo, ayusin mo yung mata mo. Sabi ko, pakainin ko lang itong mga alaga namin. Kasi si Mr. ayaw magpakain kasi pagbangon niya sa kama, masakit yung likod niya. Pumapangit yung mukha niya dahil sa sakit ng likod. Natulog kasi siya doon kagabi sa kama kasi wala siyang trabaho ngayong umaga. Finish it, be a good girl. Come on. Come on. Kailangan pang pagsabihan para kakain. Alam kasi nila kapag hindi nila kainin lahat, aray ang sakit agay. Yan, meron silang treats kapag kainin nila lahat. Good girl. Good girl, you finish your dindin. Good girl. Pagkatapos kong binakain yung mga alaga natin, mga loves, ako naman yung kakain. Si Mr. ayaw talaga niyang kumain kasi yung likod niya is talagang sobra daw sakit. So I guess hindi na talaga pwede kami dito magkatabi. At charot! In pain? Yeah. Back? You want me to massage? Umuulan man, mga loves. Mag-harvest sana ako ng ng bulaklak. Ang dami namang iti dito. Itong mga ibon ba, parang ginawa na nila itong porch ko na tambayanan. So yun, yung ating lavender na bulaklak. Kaso umulan. Color man it hurts. Yung mga loves. Ay, ang pangit ng panahon ngayon. Kasi umulan, pero at least yung ating sana nag-cut ako ng damo kahapon. Maglinis na naman ako dito, mga loves, kasi ang daming pollen. Oh, tignan niyo, diferensya, kita niyo? Sa yan, sa mga kahoy. Kaya yung mga tao dito pag allergy season kasi ngayon, mga loves, so yung mga tao dito talagang naghatsing-hatsing. At ito na, mga loves, kahit sobrang ulan talagang gusto kong mag-harvest kasi kapag talagang meron akong gustong gagawin talaga para naman hindi ako kasi kapag nakaupo lang ako doon, walang ginagawa, para man boring na boring, no? Boring na nga dito, boring pa, wala akong ginagawa, so sobra na talagang kaboringan. Ito yung ko kapag kapag summer na, yung aking mga bulaklak is na siya, mag-start na akong mag-display harvest. Ang bango kasi, look. Ito. Ganito. Feeding his kid again. Why, love? Huh? Because all three of them staring. Ang ganda ng aking bulaklak, mga loves. Kung nakita ninyo yung live ko, look, lavender and then mixed from the garden. Another flower. This is red, pinkish, lavender. I don't know, this is kind of burgundy. This is pink or red? Look. That's not pink, that's not red too. It's a deep pink, but there's a term for it. This one is purple, look. And this is lavender, that means purple, look. This is smells good, look. Ang dami na namang bunga ng ating lime, Yung kalamansi hindi pa. Pero ang ating lime, nagbunga na marami na naman. I guess every year na lang tayo mag-harvest, no? Ang laki-laki. Lumaki siya. Ready na siya, Kailangan ko ngayon maglagay ng gapangan. Nakita, Look. Hala. Kinalkal. Talaga. Mabuang din. Hayop yun yung nagtanim ako dito ng kinalkal ng mga squirrel. Look,
Ang saya. Look. Kunin ko na to. Maglagay ako dito ng ano. Gapangan na kasi para ano. Nilagyan ko ng itlog. Shell. Ayan. Ang saya ng ating ano. So ngayon yung gawin ko ngayon mga loves. Maglagay ako ng gapangan. Another kamatis. Oh. Pagapang ko dito. Diba? Ang ating mustasa pala mga loves. Oh. Look. May kumakain sa mga dahon ba? So sayang naman. Hindi ko alam kung ano yung i-spray ko sa kanila. Kunan lang natin ito ng mga dahon sa ibaba mga loves. Kasi po ang dami na niyang dahon, no? So kunan lang natin para huwag naman masyadong ano, kasi kailangan lang natin talaga siyang kunan kasi para maging masaya. Dito din sa kabila meron at dito dito din mga labs. Magkat na natin. Ayan. Ihikot natin ito dito. So ganito mga labs, oh. Ito yung gagawin ko ganito. Idugsok natin dyan. And then pagkatapos yan, para maka ano siya ba, maka ganito. Natin. Taas doon. Yan. Okay na siya. Right, Rocks? For now, Mama is done. Oh, my little girl. How about you, my little boy? Don't get mad. Next time when I give the cats coconuts, I don't give it to Rox. As soon as I went to put them in the refrigerator, she pushed Hob that way and ate the Hobbs and stuff. She did? Yes. And she was not supposed to do that. And did you tell her? Yes. Roxy, why you do that? Why you give me a side look? Huh? Why you did that to your brother? Because you prioritized, you don't give her. I gave Roxy turkey and ham. Seriously? And then Dimples walked away, so she ate Dimples. And then when I turned my back, she turned around, pushed Hobbs out of the way, and ate his. I don't. Are you kidding me? Like I always cheat them. Are you mad at me? I don't give her. Come on. Hello mga loves, good morning. Pagbangon ko ngayong umaga, sabi pa ni Mister, Han. Titingin ka sa labas, pay attention, watch out for the dog. Di ba nataranta ako mga loves? Pagbangon ko, 7 o'clock na, sabi pa, 5 o'clock, paglabas ko sa labas, paglabas daw niya doon sa gawas. Meron daw siyang nakita, nagtakbo. Para daw ang kakuan ni Mistika. Akala ko tao. Sabi pa, maitim, tumakbo, hindi man lumipad. Sabi pa, baka baby bear. Sabi ko, baka tao. Tulo ka talaga itong asawa ko sa likuran. Tumakbo daw itim. Sabi ko, imposible naman hindi mo nakita. Tarungin mo, ayusin mo yung mata mo. Sabi ko, na-insult tuloy. Hindi mo siya makikita masyado mga loves, lalo na pag gabi. And then, meron naman siyang glasses, pero hindi daw niya na talagang na ano kasi madilim-dilim pa. Sabi pa niya, tumakbo daw itim. Sabi ko, baka turkey, kumakain ng mga pagkain ng ibon. Hindi daw turkey, kasi alam daw niya paano tumakbo ang turkey. Ay, naku, itong basta ang bilis daw tumakbo. Sabi ko, baka wakwak. Sabi ko, baka witch ba? Hindi man naman maniwala na sila mga loves eh. Hindi man taon maniwala ng witch ang aking asawa. Sabi siya, so kung ayaw mo maniwala, edi wag kang magtanong. Sabi na ano siya, nagalit kasi totoo talaga daw, meron siyang nakitang tumakbo. Galing doon sa kabila, andin pumasok sa fence. Ano yan? Ano siya? Invisible. Ay, ano siya? Kalag nga, mulusot-lusot lang. Itim daw. Sabi ko, ang bilis daw tumakbo. So, kung duck, iba man yung tumakbo ang duck para siyang pato ba tumakbo. And then, ang turkey, iba din tumakbo. Pero ang bilis daw. And then, meron daw siyang narinig. Sabi ko, kung ano yan, akala ko tao. Pero pag sabi niya, para daw si Misty, okay, hindi pala yung nakakatakot. Pero hayop yun mga loves. So, hindi, baka anak daw ng bear. Imposible naman kung anak.
akong anak, niya mag-climb man daw na sila sa kahoy. Subtami, eh. Maka-climb man daw siya sa kahoy. Sabi ko, kung nag-climb siya sa kahoy, di, natumba na yung atong fence na perting kabuka, no? Sabi ko kanya. Mag-French toast ko mga loves. Or mag-French toast tayo. Hindi ko alam kung ano kakainin niya. Kasi sabi talaga niya sa akin, magdahan-dahan daw ako sa labas. Nakigwa, alas 7 na, wala nang ano. Nandun na sa labas yung mga aso, wala nang ano. Kaya kung mayroon doon, nag-iyakan na yung mga aso, ipamaak-paak. Ikagat-kagat na. Diba? Hindi nakakatawa mga loves kasi kapag mga hayop dito yung mga wild, kapag talagang patay yung aso, kapag bear or mga ibang hayop na vicious ba, yung may mga rabies. Ay, nakakaloka itong asawa ko. Hindi siya kakain. Every morning, no, mag talaga. Paminsan hindi din ako kakain kasi parang nag-guilty ako na ako lang nung naglamon-lamon, hindi siya walang nilamon-lamon, no. Mag-guilty ako, so kaya paminsan late akong kakain, maghintay talaga ako sa kanya, pero this time kailangan kong kumain, oy. Kailangan kong kumain. Grabe naman, sige lang ko gulat. Maraming nagsasabi sa mga viewers ko iba, thunders na daw, lolo na daw. So, totoo naman na maedad na. Pero huwag naman siya sabahing lolo. No? Kasi hindi pa yan nag-ugod-ugod. So, yes, kung may apo, lolo yan. Pero walang apo, hindi pa yan lolo, no? Daddy pa yan. Daddy. So, anyway. Ito na yung ating mustasa, mga darling, no? Okay naman, tumutubo siya, pero hindi gaano ka lusog. Hindi ko alam bakit. Pero ang ating, strawberry, ay maliliit talaga itong strawberry na ito. And then, kukuha lang ako kapag yung bunga hindi kinakain ng mga langgam or kahit ano-ano nang kumakain dito. At yung mga okay pa, kinukuha ko na siya mga loves. At andito ako sa labas kasi magandang lakad-lakad dito na area. I-check yung ating mga pananim dahil maulan. So yun, dahil sa ulan nga lumabas ako. Talagang gustong-gusto ko mga loves. Kasi po walang hangin. Ulan lang siya ba. So masayang tignan yung aking garden kasi ang saya nila. Pati aking mga kamatis na mayroon ng mga bunga. Hindi ko na siya kukunin mga loves. Pabayaan ko na lang yung mga bunga nila na sobrang aga kasi ang ating kamatis parang hindi naman din siya nag-suffer. Sobrang taba nga niya, no? So kaya yun, sabi ko sa isip ko, okay na, masaya naman ang puno ng ating kamatis. So hindi na natin kukunin kung meron na silang bunga na sobrang aga pa, no? Mga maliliit siya mga loves pero ang tataba, grabe. Sabi ko sa inyo, iwan ko na lang. I think yun yung nilagay ko na binili ni Tami, yun yung nagpataba sa kanila. At ito din, palagi kong chine-check ang ating ampalaya kasi talagang gusto ko talagang makaharvest ng ampalaya this summer. Anyway, dito lang muna tayo. Thank you for watching mga loves. Bye! Happy gardening!